What's up mga besh, mga bay? Welcome to my channel. So, for the last few nights, laging umuulan dito sa Davao. And actually ngayon mismo umuulan. I'm not sure if you could hear it. As motorcycle riders, we all know kung anong epekto ng ulan. Rain aids in the corrosion of some parts of our motorcycles. And one of them is yung chain natin. So kapag nabasa ng ulan tapos pinabayaan natin matuyo, kinakalawang. Kakalawangin, lumulutong, umiingay, and that would mean na bababa yung lifespan ng motorcycle chain natin. So we don't want that to happen. So on this episode, I'm gonna show you how to take care of your motorcycle chain. Alright mga paps, so lately halos gabi-gabing umuulan dito sa Davao. So dahil doon natutuyo yung chain ko, saka kinakalawang, saka maluwag na rin every time na matatapos ako maglinis ng chain, nililubricate ko rin to. Malalaman ko kapag time ko na maglinis at maglubricate ng chain kapag matigas na to, gaya ngayon. Yan, tigas. So, kapag matigas na to, alam kong panahon na para linisin yung chain ko. So, para pulido yung pagkakalinis ng chain, tatanggalin ko tong tire hugger ko. Okay, so may mga push rivets dito. Saka ito, hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero kapag meron kayong push rivets sa mga paps, tutusukin nyo lang yung sa gitna, saka nyo hugutin. So ito yun mga paps. So ang normal na position na to is ganyan, nakalubog yan. So gagawin nyo lang is tusukin nyo lang tong maliit na bilog sa gitna para lulubog. Basta kanyo to hugutin. Para naman ibalik nyo, push nyo lang to taas. Then ganyan, basta kanyo ipapasok ulit. Okay, para naman dito sa harap. Oh shit, maingay. So tanggalin natin itong speedo sensor. Okay, size 10 na wrench. Okay, tanggal. Tapos size 8. Okay, ito rin. Hey! Sumukan mo. Ay, dito ka. Dito ka. Alright mga paps. Kapag natanggal nyo na to, babaran nyo na ng gas and chain. Alright, so pagtapos nyo na yung chain mga paps, susunod nyo yung rear sprocket.
pag matapos nyo nang nalinisan yung chain, hindi nyo pa pwedeng lagyan ito ng lubricant agad-agad kasi basa pa ito ng gas. Pwede nyo gawin, kumuha kayo ng basahan tapos punasan nyo yung sobrang gas. Okay, gamit to. Konti na lang. Okay, babalik na natin mga paps. Alright, so that's it for this video mga paps. I hope may natutunan kayong bago. And if you like it, give it a thumbs up. If you want to see more, hit that subscribe button. So I'll see you on my next video mga paps. Again, I am Mark. Ride safe. Ciao.